So, ha? Mas ka dyan ka, mag-imo ka sa imutuan. Mag-imo na kung daan sa imong sa ni application kay Dugi ko layo ang kuwan. Oh. Ikaw ba yung minus mo ka na? Masuk para lagi. Kompleto. Kang Dundi. Hindi sa mag-Australia ba? Ito na sa Kang Dundi. 6 months. Kapita na ikaw i-charge bili. Kaya yung bili na ako ay. Na ako na yung bili. Yung sa pag bili. Na ako na bili ako nakatabang na siya. Building. Kaya nga ba siya nakabatid. Huwag ang building. Huwag siya mga building. Hindi ba building? Okay, balik-balik naman yan. Oh, innovation naman niya. GC naman siya. Ano mo siya pang Mag-construct the building. oh, ay ano mo siya yung siya mag-plug doon. Ano na sa Oh, ikaw bago lang. GC. General Contracting. Ah, video pa. Dito mo. Lagaw mo. Paano mo siya? So, multiple na rin. Ito pang first, multiple na. Multiple na first. Yeah. Ayun. Kaya ayaw ko tang na lang yung muli. Kaya lang ang mga kasi ikaw ang maganda sa purpose sa kay. Kaya isa gid ang Taas. isa gid ang purpose ko. Okay. Okay, ginakata daw man. Tingnan sa muli din mo kontak yung Pero kung upgrade man sa methodology niya, tao sa construction dito. Oh, so, mulik yun. Naikuan, ay mga convention sa Nevada. Boxing nila, boxing. Amay ko ano. Basta LA lang. Basta LA lang. Naghahan naman kayo ng good. Mr. E. LA, New York, nagkakay ba na to? Ako na yung duman sa 130 na napin. $500 naman. Di ba iba paano na Japan? Taiwan. Ay, Taiwan din ang iba. Ana. Ana din di ba? Daghan yung karon kay na si Korean Air, na si Asiana. Work dito bro. Mahal na kay data mo ni Bayan. Okay, may cash. Kaya man charge na. First mid bro. Just me. Ako. Kasi man dito madami ng book sa agency, sa travel agency. Hindi ka online ng book. Oh, Hindi perfect. Travel fair. Ha? pero sila pwede na makuha sa trade basta sa iyo lang. Okay, ang ako din, wala din doon ang stamp-stamp sa ano yung mga kaya sa ano. Bawal sa ito. Wala pa yan ako. Expedia. Sige, lang i-read. Ito first na i-read. Oh my God! As in, ito nga grabe niya. Kasi mo napakamatay yung mano ko. Ako ang clips kayo. Kaya ng aking clips ba? Wala, di ba mo ating ang EK. Kay wala man, travel ban man sila pa doon Pilipinas. Sumunod ang kita ko. Ito ko i-clips. Ito kayo, bahala nagbahal. Sus, wala binigyan. Pag-utap mo, Nadulog na, dua? Ha? Ha? Ronald. Dili pa Dua? lang nila after a year na. Ronald yun na. Masa? Ano ba? Yung blog? Oo mo nang Ronald yun. Itong kita iba-iba. Yan may compare sa tanan side, Expedia, Oo. Chico Air. Oh. Ayan ang kuan. Bibi. Kuha nila bibi. Nag-travel fair. Kuha nila bibi daw. 27. Na party bibi. Tapos ayan. Nindot pag decide kung video, kay pwede installment pa. Anong Oo. SM travel fair, di ako na kay video, kay pwede installment. So, yan na kayo sa Cebu. Kunwari, sa Cebu. Mas barato rin
i-up ang kuan guys. Yan, out ka na ha. Daghan ang mga good na sa airport sa Cebu, daghan na to. Pero kanina yun, most likely ma-approve niya eh. Ano siya yung send the travel. Ano siya nag-travel? Uy, kasi sa una ka nag-Dubai. Kita ko nila. Itas 5 years mo na ipabutang, mura dito So, pero sa una ka, ay ito, like, kalitan pa ang Singapore, ya Singapore, kalitan. Dubai, ayaw niyang recent guys, Dubai na yun. Kaya na yun sa Dubai, gusto ko sa Dubai, ay naging na yun. Ay, ito na mga nag-Dubai ka, great po dyan. Nakapin ko sa Dubai. 2 weeks. Dumak man ako yun. Nakuha ng bali. Nakuha man ako akong kuha sa lahat. Taga-tagulan ba na iman? Oo. Taga-tagulan na nila. Kung tagulo na sila, tanangin ang mga barkada ni Manong Kuya. Asas kumlaw? Oo, kumlaw. Tagulo niyo pa sila. Wala na sudan. Oo, nasa ulit kumlaw pa ng tuyok. Pero taga-tagulo niyo na sila. Pero si Ivan eh, ganun nakita ako. Ban! Lutag! Kali! Nakay na balaan baligya na yuta. Ay, napalulong na rin. Bisag siguro gamay, anak. Isundan Basta na lang pa. Tutulong lang. Ikaw gikwari diri. kung parang Ano mo dito gikwari diri? Kung ihulong na lagi ko no. Bakit sa kanya? Dugo ang mga ko. Mulong na. Sa katong area niyan, mulong na. So, dito ka na sa division, bago mag-field mo. Ano tama na tama. Dili sa tama. Ini kana no talutan. Yan ang Dili mga sa tigwa sa baka ni. mga baka, mga konti. Ano pa dili sa ito kita ko sa dili sa tigwa. Ano ba ka? Kaya bulay ba? Vision mo sa sindol. Ano sila? Sindol mo yung tapos. Pangas mo ginapon niya. Ang batang, ano niya? Huwag kayo flat ba? Oh, hindi. Pangas niya mo flat, kaya mo flat to. Garit, lapas na to. Ito na balik sa tigas din na. Pusti, sakal pusti. Pusti sila anak to. Tawag sa transway. Kuan. Pag gusto tubig wala ka daw kay. Nagala ta sway. Tundog ka halos taas. Abi mo ang pwede. Excuse sila. Disarte ni kuan. Ni Sibril na disarte na yun. Yun sa mga yung mga lalaki kay bayo.
May vitamin 6 sana. Gamay ang gamay. Ba? Ako rin gamay. Mas bago ko order. Kaya namin. Iya mga badi. Laut kasi mga badi. Oh, umok ka kayo. Tayo. Lame. Naagil daw, ano sabihin? Apat mo sisi boys. Abi ang lalaki mong crush. Thanks for watching.